Hello everyone, it's me again, your Manong Ilocano. Manong Sapsaplong. So, since mga napag-isip-isipan ko na mahigit 1 month na rin tong channel ko eh. Kaya it's time siguro para gumawa naman ako ng video tutorial. So, ngayon, magkakaroon sa episode na to. This will be my first video tutorial. Wow! So, stay tuned guys, okay? Maganda tong tuturo ko sa inyo. Very unique na tutorial to. Sa tingin ko wala pang nakakagawa. So ready na ba kayo? So our tutorial for today is drum roll. Magbubunot tayo ng mga damo. Ano? Daming damo. Ligaw na halaman. Ligaw na damo. Naligaw ang mga landas kagaya ko. Hindi, biro lang. Actually guys, sideline ko to. Kasi brigada eskwela kasi nga dapat. Pero since bawal pa yung mga mass gathering, hindi pwedeng pumunta dito yung mga parents. Kaya yung mga nag-organize na lang sila na tawag doon? Nagambag-ambag para isang tao na lang yung gagawa ng paglilinis para parang walang mass gathering. So, since Sabado naman ngayon, pwede naman akong may free time naman ako. So, sideline ko na rin. In-offer sa akin ng isang parents. So, gusto ko rin kaya para dagdag sa kita kasi hindi naman nagkalakayan yung sahod. So, yan. Actually, nasimulan ko na kaninang umaga. Ito. Pero hindi ko nagawa ng vlog kasi lobat tong nagmamalaki kong cellphone. Yan. Pero since medyo tirik pa yung araw, punta lang tayo sa may lilim muna. Kasi masisira yung skin natin dyan, men. Wow! Dito na muna tayo. So yan, yun to magiging tutorial ko. So, ang ganda ng tutorial ko, no? Ibang klaseng tutorial to. So yan guys, simulan na natin para makadami tayo. Baka kasi biglang umulan. So, saan ko na naman kayo tutusok tong tripod ko. So, stay tuned lang guys, okay? And by the way, sana sa mga bagong napadpad dito, sana subscribe nyo tong channel ko. And like and share na rin po. So, yan guys, start na po tayo. Hey, let's get ready to rumble. No. Woo! Pagod na ako. Bawal ako humarap dyan. Baka makita kayo eh. Side view. Ah. Ito yung kahirapan pag nagla-vlog ka mag-isa.
Grabe. Be? So, ang kagandahan nito guys, may sideline ka na, may vlog ka pa, may exercise ka pa. Ah, triple purpose. Ah, yung may mga alagang kambing, baka, kabayo, kalabaw. Dalhin nyo na dito. Libre kain. Daming damo. Masyadong mabato. Kawawa tong itak natin. Kakamayin ko na lang. Oops. Salamat din dalawa sa atin. Uray no, nga makita ta buok mon. Andito yun eh. Dito yung mo. Nagalis namin din iimak. Uli pa tayo dito. Kakamayin ko na lang kasi mabato. Kawawa yung itak natin. Cameraman, take charge. Sean! Ito pala yung cameraman ko. Yung anak ko. Anak, pasensya balang na cameraman mo. Director daw siya, sabi. Iba yung director, iba sa cameraman. Oh, take charge. Uy, yung mga puro sundagay flowers ni Jai. Baka yakbang baka makaigong kati alinta. Oh, Adaiggas ng dagita pang. medyo mata. Mabasi lang, kasla caterpillar. Naman. Saka mo na. Ruot lang. Huwag masyadong flower. Aday baga kanyam. Fishball ka ba? Bakit? Eh, hindi ka nagmamahali. Grabe ang pick-up line mo ah. Fishball ka ba? Bakit? Eh, hindi ka kasi masyadong nagmamahali. Kasi ka ni mama. Saan mo natutunan yan? Eh, basta, nautakan ko lang. Ima? 1.
Tsaka! Kasi Wow. man kilaban, Ruben. Kilaban pa more. Woo! Woo! Wala tong cameraman ko. Ang cameraman ko yung anak ko. Akala ko naka-play, hindi pala. Nakadami na ako. Oh, fishball ka ba? Papasaway ng batang to. Akala ko nakadami na. Para paano sunod? Oh my God. Mana ka sa tatay mo. Sino bang tatay mo? Ano pa? Eh di yung paliw. Nakakatawa talaga tira. Diin yung pampansang kulukoy. Amang Didi Marites pang. At tagayan ti paltuog na. Itam? Diba? Kita nyo ito? Nagmakakal? Huh! Alayain mo na ako dito. Ay, hindi pa. Yung anak ko. Pambansang kulukoy. Laging pinapanood. Shout out Sir Jewel. Padangay Lucano. Woo! Oh! Woo! So yan, tama na muna guys. Medyo pagod na ako. Dahil may accomplishment naman ako. Tapos ko tong part na to. Tsaka doon sa loob. May natapos din ako kaninang umaga doon. Tsaka medyo nakarami na rin ako. Pagod na rin ako eh. So tama na muna. That's it for the day. Puna muna tayo. Tama na muna guys. Pagod na ako. Kadami naman ako eh. Oh. Wala pa naman akong masarap na ulam mamayang gabi. Tama na muna. So, tulad ng dati, bago po ako mag-end, gusto ko lang ulit mag-share naman ng moral lesson. Lalong-lalo na po sa mga in-others ko po to sa mga kabataan. Aral kayo ng mabuti guys, kasi para sa inyo yan, para sa kinabukasan nyo. Isaside ko yung sarili ko sa inyo. Gawin ko siyang halimbawa para sa inyo. Ako, nag-aral ako. Wala akong ambisyon sa buhay. Pumapasok ako sa eskwela para magpagbarkada lang. So, parang ginagawa ko lang yun para makakuha ko ng allowance sa parents ko. Pero wala akong ka-ambisyon nun. Hindi ko na-appreciate yung value ng education, ng pag-aaral nun. Kaya ngayon, sabi nga nila, nasa huling pagsisisi, na isip ko na ako pala talaga yung nawalan. Napakarami kong sinayang na opportunities. So dapat sana pinag-iihan ko yung pag-aaral ko. So sa inyo, sinasabi ko to para maging example sa inyo. So mag-aaral ka ng mabuti. Sakali man na may nakapapanood sa akin dyan na mga teenager. Alam ko minsan
part din ng pagiging teenager yung ano, kalokohan sa buhay, yung pagbarkada, yung mga bisyo. Pero sana isipin niyo yung ano, kinabukasan niyo. Kasi kayo yung gagawa ng sarili yung future. Hindi pwedeng dalhin panghabang buhay yung mga kalokohan natin sa buhay. So sa inyong mga kabataan, sabi ko, mag-set kayo ng mga goals nyo sa buhay. Gumawa ka ng mga ambisyon nyo. Yun yung magiging inspirasyon nyo. Yung pinakamahalaga sa lahat, isipin nyo yung hirap ng mga magulang nyo sa papaaral. Kasi noon hindi ko yun naisip. Parang hindi ko naisip yung nakita yung hirap ng nanay at tatay ko. Binaliwala ko yung sakripisyo nila para sa akin. So yun yung ano, yun yung masakit dahil nakikita ko sila na matanda na. Hindi, pero nagtatrabaho pa rin. Gusto ko silang tulungan pero limited din yung kaya kong bigay sa kanila kasi wala naman akong magandang trabaho. So yun guys, isipin niyo yung mga magulang niyo. Sila yung pinaka-importante dyan. Kasi sila yung nagsasakripisyo sa pag-aaral. So yun lang, sana kahit paano nakapag-share ako ng konting lesson sa inyo. Hanggang dito na lang muli. Maraming salamat po ulit sa panunod sa akin. Hindi man po kagandahan itong mga videos ko. Sana po supportahan niyo rin ako. Paki-subscribe, like, and share itong aking channel. So hanggang dito na lang po. Magandang araw sa ating lahat. God bless you all.